Easy Sayote recipe in 3, 2, 1. Ho, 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 ho! Merry Christmas! Hi mga yads! On today's video, samahan niyo po akong magluto ng mabilisan. Ito po ang ginisang sayote. Meron tayong garlic, tomatoes, and of course, yung ating onion. So, I have here leftover sauteed ground beef. So, yan po yung gagamitin ko for this dish. But you can use whatever leftover you have. And syempre, ang star of this show, sayote. So, let's start cooking. So, syempre, magpainit po tayo ng pan na may oil. Then, igigisa na natin yung garlic and yung onions. Then, pag translucent na yung onion, pwede na po natin isama yung tomatoes. So, kamukha nito, igigisa lang po natin hanggang mag-translucent din. Lusaw na yung texture ng tomato. So, pag okay na yung ginisa, it's time for us to put the meat, which is the leftover na beef ko, ground beef ko dito. So, yan. Ginamit ko kasi to noong gumawa ko ng pizza. So, meron tong mushroom, tapos ginisa ko na rin po ng onion to. So, yan po yung aking sahog. Ayan. So, kailangan lang nating igisa-gisa. Then, after a while, pwede na rin po nating ilagay itong ating sayote. So, ito, naihalo-halo ko na po yung mga sangkap and just before natakpan ko ay magdadagdag ako ng water para po merong konting sabaw at saka mas makatulong po sa pagpapalambot ng ating sayote. So, ayan mga yads, eto, binuksan ko na po yung takip and it seems na luto na rin yung ating sayote. Pero may napansin ako, medyo maputla siya sa likings ko. So, I think magdadagdag tayo ng soy sauce, okay? So, para po mag-add ng konting color sa ating dish para mas maging appetizing. So, ito mga yads, depende na po kung ano pong nalasahan nyo sa niluluto nyo. So, let's adjust to whatever likings you want para sa dish nyo. So, I'm adding salt here, a dash of salt, maybe a little more. And of course, ano pa ba yung kapartner ng salt kundi si... Okay, hintayin natin, no? Medyo nauna yung voice over ko. At ito po ay si pepper. So that's it mga yan for our easy sayote recipe. Like, share, comment, and don't forget to subscribe to my channel, Mommy G Diary. Till our next vlog. Bye mga yan! Ho, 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 ho! Merry Christmas!